Welcome back sa aking channel! Gusto mo rin bang malaman kung magkano ang nagastos ko sa student visa at pag-aaral ko dito sa Australia? $1,550 Australian dollar or 57,350 pesos. Ito ay para sa initial payment ng course ko at para ma-release yung Certificate of Enrollment. Ang inaral ko dito ay Certificate 3 in Early Childhood Education and Care at saka Diploma in Early Childhood Education and Care. Nung nag-enroll ako dito sa Skills Australia, hindi na ako pinatake ng IELTS. Nag-take lang ako ng entrance exam nila. And then, nung okay nakapasa na ako, nag-process na ako ng mga papers ko. And then, second step, second payment, 1,100 Australian dollar or 40,700 Philippine peso para naman ito sa OSHC or Overseas Student Health Cover. Ito ay napaka-importante para sa ating estudyante. Kasi in case na may emergency o kaya nagkasakit tayo, at least alam nating cover tayo ng mga health insurance. At saka kung gaano kahaba yung student visa, dapat yun din yung kahaba ng cover ng insurance mo. So, dapat full cover ka. Sa gandahan nito, hindi ako ang naghanap ng insurance company. So, since na ang school ko, meron silang affiliated na agency, so hinanapan nila ako ng napakagandang deal para sa insurance. At saka hindi naman ako nagbayad dun sa agency fee kasi tie-up yan ng school nung nag-ayos ng application ko. So, siya yung nag-process lahat ng application ko. Third payment, $620 or 22,940 pesos. Ito naman yung visa application charge, bayad mismo sa immigration. Ito yung last na binayaran ko para ma-lodge na yung visa application ko. Hindi na rin ako nag-show money. Siyempre, nandito na ako sa Australia at saka onshore na ako, yun siguro kung bakit hindi na nila ako hinanapan ng show money. Ang sabi lang sa akin ng agent, mag-open lang ako ng bank account dito sa Australia. Nag-open ako ng Commonwealth Bank. So, hindi mo naman kailangan lagyan ng malaking pera yon, mag-deposit ka lang kahit magkano. Ang kagandahan nito, kaya hindi sila siguro mahigpit sa show money dahil onshore na ako. Nandito na ako sa Australia nung nag-apply ako ng student visa. At saka, napakadali lang guys ng mga requirements na hinihingi nila. Yun nga yung nabanggit ko sa vlog number 1 ko, yung requirements for enrollment. Ang requirements na hiningi nila sa akin yung resume ko, passport, birth certificate, transcript of record, at saka yung diploma ko. At saka since na nagbayad na ako nung first payment na yung 1,550, pinorward na ng school ko sa agent ko yung Certificate of Enrollment. So ang total na binayaran ko para ma-lodge yung visa application ko ay 3,270 Australian dollar at sa Philippine peso 120,990. So guys, habang nag-aantay ako na mag-grant yung visa application ko, hinanda ko na yung sarili ko. Nag-take ako ng mga short courses. Nag-take ako sa Career and Training Pathway Australia. Nag-take ako ng short course in hospitality at basic training ng housekeeping. Hindi ko sinayang yung time ko kasi alam ko naman pag dumating yung visa ko, pwede na akong magtrabaho ng 20 hours or 40 hours fortnight. Pero, make it sure pag nagtrabaho ka, 20 hours ka lang pwedeng maximum mo a week or 40 hours fortnight. Kailangan hindi ka lumagpas sa 40 hours. Pag break mo yung visa condition mo, pwede nilang i-cut yung visa mo. So, nung dumating na guys, or na-granted na or approved na yung visa ko, eto na siya. Yan na, nung granted na yung visa ko,
Ito na siya, student subclass 500 granted. Nakalagay dyan yung visa condition like yung work limitation, meet course requirements, maintain health insurance, must maintain eligibility, and then yung under 18 approved welfare, and inform provider of address. Sobrang saya ko nung nakuha ko na yung visa ko kasi mag-start na akong mag-aral, new journey, new chapter na naman ng life. And then after nun, to siyempre, alam kong nakaready na ako. Meron na akong mga certificate na mga short courses kasi meron namang nagbibigay ng short courses dito or pwede kang mag-take. So, nung nakakuha na ako ng mga short courses na yan na, pinag-print ko na yan, inattach ko na siya sa resume ko, at ready na yung mga resume ko. Student visa ka na, so naghanap ka na rin ng trabaho mo. So, syempre, habang nag-aaral ka, so tatakbo na rin yung tuition fee mo. So, ito yung kabuuan ng tuition fee ko. Pero nag-request ako dyan ng payment plan agreement ng buong course ko. Kung makikita nyo dyan, COE, 1,100. Tapos yung pangalawa, for COE din, 450. Yan yung binayaran kong una or initial payment na 1,550. Yun yung payment na, initial payment na binayaran ko para inirelease nila sa akin yung certificate of enrollment. So yung 1,550, ililess pa rin nila yan sa kabuuan lahat ng tuition fee ko. So ang tuition fee ng Certificate in Early Childhood Education and Care ay 8,800 Australian dollar or 325,600 Philippine peso. At saka sa Diploma in Early Childhood Education and Care ay $9,800 and sa peso 362,600 pesos. Yan yung pinaka-total nung Certificate 3 at saka Diploma. So kung ang total ng package na kinuha ko, lahat ng package kasama ang material fee, nasa 19,500 Australian dollar at kung sa peso, 721,500. Guys, kung titignan mo, malaking-laki talaga siya. So, iisipin mo, 721,500 yung kabuuan ng tuition fee mo, pero 2 years na yon. So, mapapaisip ka pa din paano yung accommodation mo dito, yung transportation mo, yung food mo, kung paano ba mag-start, paano ba ang cost of living dito, saka paano yung lifestyle mo. So, hindi ko alam kung ano iniisip mo ngayon. Pero ito lang masasabi ko sa'yo. Malaki-laki siya guys kung titignan mo. Pero tanong mo sa sarili mo, kaya ko kayang kitain yun habang nag-aaral ako sa Australia? Ako, bakit ko kinaya? Kayang-kaya kong kitain yun. At saka meron pa akong konting ipon. Basta magsipag ka lang, matyaga ka lang, huwag ka lang negative, basta positive and always smile, positive every day. So, tapos na ako ng Certificate 3. So guys, hindi pa ako tapos mag-aral ng diploma. So nag-aaral pa lang ako ngayon. Pero patapos na yung assessment ko, so magi-start na ako para sa work placement ko. Ang kagandahan, hindi na rin ako mahihirapan sa work placement ko kasi nagwo-work na ako as an educator. Nagwo-work na ako as an educator kahit Certificate 3 pa lang ang natapos ko. Kasi nung nag-work placement ako, nung Certificate 3 ko, hinard ako ng company kung saan ako nag-work placement. Kaya I'm so blessed. Ayan guys, kaya hindi na rin ako nagsisi na early childhood education and care ang kinuha ko. So, binibigyan na nila ako na kaagad-agad na 40 hours fortnight kasi yun pa lang yung allowed ko na hours ngayon kasi hindi pa ako tapos mag-aral ng diploma. Pero pag nakapagtapos na ako mag-aral ng diploma, pwede na akong mag-full-time. So magpo-full-time na ako pagtapos na yung work placement ng diploma ko. At saka ang kagandahan guys, pag natapos na yung diploma ko, pwede rin akong mag-apply ng 485 visa. So pwede nyong i-comment sa baba kung anong gusto nyong maging topic sa susunod at huwag nyong kalimutang i-subscribe yung aking channel at saka pa-hit na rin yung bell button para ma-notify ka sa susunod na mga videos ko. And ito pala, pa-shoutout pala kay Sheila Ramos. Sheila Ramos na nasa Macau siya ngayon. Hi Sheila! Thank you so much sa like, share, and comment mo. Kung hindi pa rin malinaw sa'yo or naguguluhan ka pa din,
mag-comment ka pa rin, or kung may gusto ko pang malaman or magulo yung explanation ko, just tell me para at least may explain ko siyang mabuti, or kung meron ka pang gustong malaman. Thank you guys for watching. Thank you so much at tinapos mo tong video na ito. Pag nagustuhan mo siya, huwag mong kalimutang i-like, i-subscribe, at hit na rin yung bell button para ma-notify ka para sa mga susunod kong videos. At saka, pa-share na rin. At saka, huwag mong kalimutang mag-smile. Yan guys, so kailangan naka-smile lagi tayo. So, thank you guys. See you soon. See you soon. Always be positive and always smile.